Yun, magandang hapon mga kagala. Short ride lang tayo. Papunta tayo ng Barangay Mambalite. Ito ay request sa atin ni Kapwa Channels. So ito na tayo sa may arko ng Barangay Mambalite. Ayan no. Time check, it's 5:50 ng hapon. Taga Mambalite. Ha? May pinsan. Shoutout sa pinsan mo. Pinsan. Nakapagod mo utang dyan yung 5K lang. Pa-shoutout pinsan. Makataratalpak malas. Shoutout pinsan. Makadamdamin pang talpak daw inyo. Ganda na si Panotes, pinsan. Content nyo? Places. Places. May nag-request po na taga Mambalite sa ano Magana po dito. sa Mambalite. I-ano ko daw. At siguro na-miss niya na. Siguro hindi na ulit. Salamat sa'yo. Yun, nakita niyo po sa drone shot kanina, yung entrance papunta dito sa Mambalite. At may mga na-meet tayo na mga taga Mambalite doon sa entrance ng barangay. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng chance na ma-video ang barangay niyo po. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ayos. At yung hindi mag-skip ng ads, mas ayos po yun. Yun, diretso na tayo dito sa sentro ng barangay Mambalite. Time check, it's 6:05. Medyo gumagabi na. Nag-iit tayo ng konti. Lipat tayo dito. Parang ito na yata, eh no? Ito na nga.
Yun, ito tayo sa street, sa main street ng ano, Barangay Mambalite. Medyo madilim na, umagabi na. Wala na yata dito. Oo, pakata na yata ito. So, end na ng kalsada doon sa una-unahang konti. Yon ang dulo ng Barangay Mambalite ay ito. Ang tawag siguro dito ay ano? Pakatan ba? Mangrove. Ang dulo ay mangrove area. Ayan, no? Nakikita nyo. Tubig yan na, mataas na yung tubig. Ayan, pakita ko po sa inyo mangrove area. Ayan, no? So ito yung pinakadulo ng Mambalite. Ayan, nakikita niyo po. Ayan, no? May mga magbabangka doon. Karugtong ata ito ng Basod River. May bangka doon. Ayun, no? Ma'am, thank you po. Salamat po. Ayan, salamat po kay Kapitan at sa barangay officials. Time check, it's 6:30 na ng hapon. So ito ngayon, alabas na tayo ng Barangay Mambalite. Isang maliit na ano lang to, na ride na ginawa natin. Pinagbigyan natin yung isang request sa atin na ipakita ang Barangay Mambalite dahil na mimiss niya na. Kay Kapwa Channels, thank you din sa'yo sa pag request sa vlog na to. So yun, maraming salamat po. Yun, paalala lang natin ulit,
mag-comment, mag-like at mag-subscribe, ayos. At ang hindi mag-skip ng ads, mas ayos po. Salamat!